Kabilis ng pangyayari at parang di ko na mawari. Ang nararamdaman di maipaliwanag kahit na dumilat walang maaninag. Bakit pa kasi nangyayari to? Nagpakabait naman kahit ganito. Ang aking pagkatao di naman abusado, naging matulungin sa lahat ng mga tao. Nag-iisang patunay ang aking may kapal, pero bakit ganito? Para rin na sumugal sa akin, nag-iisa na buhay. Ito ay mula sa iyo, binigay mo na binhi. Ito at pinagyabong ko ang naging sundalan ko. Ako ang mismong bumuo ng pamilyang masagana, magkasama ng buo. Ayokong ipagmalaki ang naranasan ko noon. Kahit iniwan kami ng ina, di ako tulad noon. Pero patawad sa lahat ng mali kong nagawa. Lubos po ako nagkisisi dahil naging masama. Pinilit ko pa na inaban itong karamdaman ko. Nalulunasan di naman katuwang ang asawa ko. 3 taon ang binuno mula pandemic at ngayon aking asawa di nagsawa sa akin lang nakatuon. Salamat ng marami, o mahal kong honey. Ako'y di pinabayaan at andiyan ka para sa akin. Kasama anak natin, magpapagaling ako. Di ba pangako ko sa iyo na ipapasyal kayo? Mga planong nabuo, sana lahat yung matupad. Kung di man ako makasama ay huwag kayong masasad. Dahil ako'y nandito lang, palagi na nakamasin. Nakagabay ako palagi dito sa akin papawid. At sa mahal ko na asawa na labis na saktan, pangungulila mo sa akin halos di pa maibsan. Alam ko na alam mo na di ko to ginusto. Sadyang tadhana ang umihi para sa pagbitaw ko. Lahat ay nasaksihan mo mula nung tayo ay magsama. Sa ligaya at apti, pagsubok pa natin kinaya. Alam kong di mo kinaya nung makita mo ako na naghabulini nga habang hawak ang kamay ko. Sobrang patawad talaga sa imbig ng pagkawala. Di ko masisi ang sarili, Diyos na mismo umakda. Salamat at paalam yan ang huling sasabihin. Patawad pagkisisi, huwag Diyos sana ulimutin. Sa sarap ng pagkasama at pabuhay sa mundo, mga kilala at barkada, pati katrabaho ko, kayo na pong bahala sa mga maiiwan ko. Sa aking asawa at anak, pati na sa magulang ko, may isang hiling ako. Sana makatukod kayo, ipagdasal nyo na rin sana't ipagtirik din ako. Paalam.